pre. Smackdown, pre. Putak eh. Na. Putak eh. Ay, Uy! Sino ba itong pinaboto? Lulet to, si Lulet. Malulit na mura pa si Lulit. Wow. Damay ako dyan. Oh no! Tangina sino pa? Oh no! Chop out! Chop out! Chop out! Joke lang, ito naman hindi mo. Nawala yung tama ko sa'yo. Ayaw pa. Tara nga. Uy! Yung Sino ba ito? May isang top down lang, isang top. Si Richard pala. So, akala mo. Sabi niya, lulit daw eh. Alam mo, Nagsuko pa siya ang ako puto. sa'yo. Rusty. Pre, best friend tayo. Pre, papakasalan ko ba yung kapatid mo? Uy, mahal ko si Ina, pre. Yung bintana. Nawala yung tama ko sa'yo gaano. Tama. Di mo ka dito. Tama na yung tama. Wala pala eh. Siya ka dito. Nawala ka yung tama. Pedigree. Nahihilo na ako. Lasing ka, di ba? Wala, tuturuan kita mag-sketch up B-range. Di ba ba marunong yun? Di ba